pagdating ng Panginoon. Mga tanda't mula sa Biblia, sa ating panahong nagaganap, ayon sa banal na kasulatan, sa mundo'y magkakaroon ng digmaan, labanan ng mga bansa at kaharian, at ito ay simula ng kahirapan. Ito ang mga bagay na dapat nating malaman, na ang Diyos ay hindi mapagpaliban, kung bakit sa ating panahon ang salita'y pinangangaral upang iyong makamtan ang kaligtasan. Nararanasan tagutom sa daigdig, mundo sa iba't ibang panig, at ang panahon ay magiging mapanganib. Ang pag-ibig sa Diyos ay mananaig. Mga bulaang propeta'y nagsisitaw, marami ang kanilang ililigaw. Pangangaral nila'y maling mga aral at lihis sa katotohanan. Ito ang mga bagay na dapat nating malaman, na ang Diyos ay hindi mapagpaliban, kung bakit sa ating panahon ang salita'y pinangangaral upang iyong makamtan ang kaligtasan. Ito ang mga bagay na dapat nating malaman, na ang Diyos ay hindi mapagpaliban, kung bakit may mga ngaral sa mga palengke at sasakyan upang ihayag sa madla ang katotohanan. Ito ang mga bagay na dapat nating malaman, na ang Diyos ay hindi mapagpaliban, kung bakit may mga ngaral sa mga palengke at sasakyan upang iyong makamtan ang kaligtasan, upang ihayag sa madla ang katotohanan.